Yo, what is up mga kapari ko? Is back at it again with another video drop from your surely your daddy. And so today guys, I'm finishing off a video for the Duterte Riders team. Yes, as you can see, it's Sir Moises of DRT, the president of DRT. And currently po guys, it's already 1 in the morning, 1:18 in the morning. And since malapit na ako matapos mag-edit, right now is para nagugutom ako. So lalabas po tayo, and guys, I got a special place for you pag nagutom kayo and gusto niyo kumain sa labas. Ano po ito? They serve yung mga silog, yung mga batchoy. The most para sa akin masarap yung batchoy nila dito. So pupunta tayo guys, lalabas tayo kasama yung yung mommy ko. Mommy, tsaka yung baby. Yun, yung baby. So, ginising ko para kumain. So, kung saan yun guys, we'll be there in a sec. Madali lang to. Yo, what is up? So, quick update guys. Handito na po kami sa labas. Yun, labas. And, we are here at IT Park. And, kita nyo naman guys. Yun, yung Ayala. Tinanggal na nila yung cover. Nakikita na namin yung loob ng Ayala. Malapit nang matapos yung Ayala dito sa IT Park. Woo! Are you excited? Oo. Mga kumpare ko, andito tayo sa kahabaan po ng Lahub. Makikita nyo ang UP Cebu. Yan, UP Cebu po. Yun! Racing oh! Racing! So, sayang mga kumpare ko, sarado po yung kakainan namin. We forgot that it's a Sunday today. So, sana lang tayo. Pangga. Sana lang tayo. Milk tea. Milk tea? Ayaw namin ng milk tea ni baby. So, pupunta kami ng Silogan ni Gian. Isa ring malaking silugan dito sa Cebu. So, yun, check natin guys. Yo guys, dito rin sa Lahug, dito nyo makikita ang the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Yan. Palasyo yung yung church nila dito. Yan, laki ng church nila. Yo guys, sinsirado yung gusto namin kainan. Dito lang tayo sa Silogan ni Gian. Yan. Ano pa to? Famous po to dito sa Cebu. Kasi marami ho silang branch. And currently nandito tayo sa Lahug na branch na. So, ayan po, mag-order tayo. May sisig ate. Pork silog tsaka pork silog. Pork silog tsaka sisig silog. Yan. Soft drinks, mangga. Soft drinks. Ano? Mountain Dew lang, isa. Tsaka isang tubig. Yan. Nakapag-order na tayo, guys. Thank you. So, ayun po guys, nandito na kami at naghihintay na po kami sa order namin. And all at sirado yung kakainan namin. And but right now I am with my wife and my baby, Keratin. Say hi. Hi. Say hi. Yun. So anong oras na? It's already 2 a.m. and kasama ko pa rin yung ginising ko sila para kumain sa labas. Yan po. So, ang akala namin sa amin ay hindi pala. Yan So, sa iba pala. Nagutom ka? Pangga. Hindi. Tara, how are you? Ano ba si Sigma? Hello. Show your teeth. Virgin, Show your teeth. Show me your teeth. How about your tongue? And your mouth. Look at the camera. Kalimitan pag ganitong oras na is wala na talagang masyadong open na mga kainan. And it's also a weekend, so it's pretty understandable
kung bakit close yung kakainan sila namin. But right now we are here at Silogan ni Gian. And this is also a famous Silogan dito sa Cebu. 24 hours po. So, check natin kung ano yung pinag-order namin. Alright. Noon, andito na yung order namin, guys. Woo! Moy. Yes, it's hot candy. Dito na order namin. Yeah. So, yan po guys, nandito na po yung mga order namin at kakain na po kami. So, I was in the middle of finishing up a video guys, but then nagutom ako. So, yun. Naisipan kong kumain sa labas at ginising ko yung mag-ina ko para kumain kami lahat sa labas. But even before guys, pag nagutom kami in the middle of the night, kumakain talaga kami sa labas. And usually, kumakain kami dito sa Silogan ni Gian, but hindi ito na brunch. So, this is our first time eating here na brunch. But yeah, shout out to Silogan ni Gian. Masarap yung silog niya. So, kakain muna tayo dahil gutom na tayo. Let's go! So, yun po. Tapos na kaming kumain at uuwi na kami. That was a short trip. Yun! Walang ka-traffic. Yun! Pero pag sa umaga nyo binabaybay itong daan to, sus, grabe, traffic, super, bumper to bumper, tangina. Ano pala to, specifically Salinas Drive dito ho sa Cebu. Yon, so makikita nyo dito sa gilid, University of Southern Philippines, dyan po, yun, paaralan. So dito rin po yung alumni school ko. Yon, STI, yung maliit na paaralan. Yan po ako nag-graduate. Yan, Cebu North Winds Hotel. If nakikita nyo, Cebu North Winds Hotel, dyan po kami Dyan po yung reception ng namin, yung kasal namin ng wife ko. Yeah, CATS, Cebu Aeronautical Technical School. Para na ng mga piloto. So dito sana kami pupunta kanina guys. Dito sana kami. Dito. Sa Salinas Drive pa rin. Yun. Diyan may yan. Hindi ko lang makita pa guys mga kumpare ko. Yan. So diyan sana kami kakain. Ngunit yun na nga sarado. Doon kami napunta sa sa Silogan ni Gian, but it's okay pa rin dahil busog kami. Busog ka ba? Milk tea na lang kuha. Yon, naghahanap ng milk tea. So, pagkatapos ng bumili ng milk tea, bibili tayo ng milk tea. Yes! Yo, so Melan! bibili kami ng milk tea. So, after nun guys, is uuwi na kami. And right now, we are here at a spa, 3 Shades Spa. So, maghahanap po tayo ng milk tea ngayon sa loob ng IT Park. Let's go! Bye-bye! Bye-bye! So, ayun po mga kumpare ko, is nakahanap po kami ng saan makakabili ng chat time. Makakabili ng milk tea, 'yon, chat time. Yun. Doon po. Yan. So, andito na po kami sa loob ng IT Park. And this part of IT Park, guys, is ang dami pong kainan dito. And may mga din po, may resto na club. Yan, yung pyramid. If nakikita nyo sa likod ko guys. Yan. That is very famous here at IT Park. The pyramid, yan ba yung tawag dyan? Dyan dito. May kainan din dyan, barbecue. And doon sa harap, Park Social. May banda po dyan. And then, ito, kabaan dito is puro kainan to. From Solbings, Chat Time, Army Navy. Doon, Starbucks din dyan. So, yun. So, kasalukuyan pong bumibili sila ng na milk tea. So, pag aantayin lang muna natin sila, madali lang yun. Nadali pa yung 150 pesos ko. So, ayan guys, pag umapon sa uwi na tayo. Ayun, tapos
tapos nang bumili mga kumpare ko. Isa na yan. Winter melon. So, nadali yung magkano yan? 130. Yun, nadali yung 130 pesos ko. So, yung plano namin is kumain lang sa labas at hindi na mag-milk tea dahil yan, may 20 pesos pa. May binalik pang 20 pesos. Okay. Yum. See? Ano lang, parang ano lang naman eh, bang tubig na may juice. Tara. Yun. So, I guess dyan na po magtatapos tong quick video natin guys. Maraming pong salamat sa panonood, and kung gusto nyo kumain guys, yun, pag nagutom kayo in the middle of the night, walang ibang pupuntahan guys, walang ibang masarap na silugan kundi ang silugan ni Gian. And kung gusto nyo namang mag milk tea, may chat time po dito sa may IT Park. I think this is the E-Block 2 dito po sa malapit lang dito sa may pyramid. So ayun po guys, maraming salamat, peace out. So ayun po guys, may pambili ho kami ng milk tea tsaka pangkain, pero ayun po yung gas namin, wala na kaming pambili ng gas. Naku po, inay ko po.